Ayan po, bali ano, mahangin kasi dun sa taas. Kumbaga kagabi, puyat din ako. Maya maya, nagigising ako. Itatry ko dito na matulog dito sa baba. Dito sa may damuhan. Ay, pangatlong gabi ko dito matulog. Pero ano, bukas Sabado, balak kong umuwi muna dun sa bahay. Oh. Ano po bali, dito na lang matulog sa ano, barracks. Bigla kasing umulan, nakalatag na sana yung tent na karot man sa ano, tilo. Edit time, busy oh. Busy, tilo sa duyan. Sida ko na pre, malamig. Grabe yung hangin dito. Outfit check. Naka medyas. Yung outfit natin para di lamigin kasi walang kumot. Sarap sana matulog dun sa ano, dun sana ako sa labas matutulog dun sa may mga damo-damo. Para maiba naman dun kasi sa taas, grabe yung hangin. Puyat din ako kagabi doon. Maya-maya gising. Ingay ng trapal. Tapos kala ko binubuhat na yung ano, yung tent. Dua gisyo. Yan. Ganyan kami paggabi. Imbis ng pahinga na, hindi pa kasi trabaho pa. Tapos pag na-edit na, mag-iisip na naman yung title. Doon na yung stress. Tapos na gawa ng title, thumbnail na naman. Eh, kung wala kang tiyaga, No, wala talaga. stress talaga. Buti si Telo, bilis lang makagawa ng title tsaka thumbnail. Buti na mo si Karot, seryoso. Tatay, tulog na nandun si tatay sa ano, bahay. Sa ginawang bahay. Gidilit nyo? Time check natin. Oras natin ngayon ay 9:33. 9:33. Full ano pagit. Hindi ko kumungamo nga ni Rogi nga ma-upload na rong. Full ano. Ay, grabe yung hangin talaga. Parang hindi summer eh. Tapos bukas ng umaga, bukas wala kaming pasok. Uwi muna ako sa bahay bukas. Ay, para makagawa-gawa din sa bahay.
Alright. Ibis mo nga to sa story. Nag-rain. Nagdukoy. Nagdukoy, babae. Tigbasan ka. Orang gagugol. Di na no. Di na no ba na kaso. Di na no. Natlok. Di na kayo. Usap di na kayo mo tingog. Natlok. Yan, ito yung karot. Nagklipan mo talaga ako dyan ah. Baka tuloy na sa kabila. Basot. Yan, good morning, good morning. Pangatlong gabi natin na natulog dito. Yan, maya maya uwi muna tayo. Minsan ako kagabi naglatag oh. Kaso biglang umulan. Kaya dyan ako sa loob na tulog. Tatay, kakape. Ay. Kape. Kape. Motor ni Tilo. Ay. Yan. 100. Ayan po, kape. Bali, uwi muna ako. Time check natin, 7:06. Para matingnan ko din sa bahay. Kasi ilang araw na tayong hindi umuwi. 3 araw na rin. At yun, siyempre, araw ng Biyernes yan, no, Tol? Biyernes. Birthday ni Vince TV. Yun, happy birthday, Tol. More birthday to come. At mamamalin ka sila. Tingnan nyo na lang po sa vlog nila Karot. At kasama sila Chinchin, sila Tibidang. Siyempre abangan. Ang magluto sa ibas parang Jason. Maya maya, balik din ako. Tingnan ko lang doon sa bahay, bisita lang ako. At magtatrabaho si Kapuloy. Libor. Amuan. Good morning. Morning. Ano maganda sa umaga? Ikaw, anong maganda sa umaga mo? Ha? Anong maganda sa umaga mo? Sa umaga ko? Nagising pa ako. Now, Nagising pa ako. anong oras? Kasi pag hindi ako nagising, wala nang maganda sa umaga. Anong oras? 5 lang pa. Oh? Ano ba bro? Oo, 5 lang. Ba't 7 na? 7 na! Sino na ba? Ayan, let's G na. Let's G. Ayan po at ang Pasko na sila kasi uwi din ako sa bahay. Doon din ako dadaan sa May LCC. Tapos sa palengke kayo, di ba? Yes. Oh, yung tatlo, yung dalawa sa likod, There. Ayan, yung dalawa sa likod ang ingay. Anong masasabi mo kay Kuya Vince? Kuya Vince, sana tumangkad ka na.
Nandito na sila sa palengke. Hindi ka sama tol. Di na tol. Sige. Ano lang lutuin? Ayun po, dito na ako sa bahay. Bigas. Ito na siguro yung bigas na dadalhin namin puntang Maynila. Ano? Tulog pa. Tulog pa yung anak ko. Yung asawa ko. Inahatid siguro yung pamangkin niya doon sa school. Ha? Wala nga. Gulatin ko. Hindi niya alam na umuwi ako eh. Baka nasa school. Nagising. Ano? Wala yung pasok? Wala. Ha? Wala. Wala? Ano si mama mo? Ano si mama mo? May school siya, no? Totoy? Bakit walang pasok? Hmm? Sumakit yung tiyan ni mama mo? Baka mga anak na. Ano? Kumusta? Kumusta na ano? Wala ako dito. Hmm? Ha? Ayos lang. Ayos lang? Ang mga isim namamatay. Namamatay na yung mga sisiw? Baka din yung pinapakain. Wala kasing pambili. Wala pambili. May pera dyan. Paano walang pambili? May pera mo rin dyan. Hindi lang kayo bumibili. Hindi bumibili, no? Ano? Patay mo yung ilaw. Gulatin natin si mama pagdating. Sabi ko sa anak ko ay silipin niya kung pauwi na si mama niya kasi nasa school. Sabi ng anak ko, itago ko yung motor ko para di makita. So, oo nga pala. Hindi rin magugulat yun kasi makikita yung motor ko sa labas. Hindi niya alam na uwi ako, no? Lagi kayo natutulog. Ay, nakahiga rin ng malambot na higaan. Sakit ng likod ko. Yan na lang asawa ko. Ha! Matutulog ka talaga. Ito, tanggal ko di. Wow. Sakit. Ha? Pagdating ko, nagising siya. Gising naman siya. Ito. Nagturno kaya ako sa ito. Ito. Meron pala, Nagdatid siya ng school. meron pala akong pamilya. Mayroong pamilya. Dito. Meron akong ate, tapos meron lolo, meron aso. Kumusta na ano? Ano? Wala ako. I like to take it. Ha? Kumusta? Kumusta kayo? Wala ako. Tahimik ang buhay. Bakit man? Walang maingay. Walang magulo. Aray ko! Si baby. Maulan eh. Umulan. Naanto ka ka. Nandok ka. Aray ko. Bigyan na, tanong uli ka. Saglit lang uli. Daman kami pasok. Ha?
Ay, balik mo siya naman sa dito. Napasok. Sabi ko dapat, tapos biglang, sabi, maglutugad ako. Laki Side to meron side akong- man sana. Ano nga? Laki meron siyang Ayan po, ang ganito ng vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye. Umuwi muna ako saglit dito sa bahay. At din nila alam na uwi ako. Nakita ko yung motor mo. Kaya sabi ni baby, sabi ko, silipin ka. Tapos, papataguin mo yung motor mo kasi makikita yun ni mama. Kaya wag na.